Welcome mga idol. Good day. We are here at KTM Dagupan to check out 2021 motorcycle models na available today dito sa kanilang branch. So here we can check out yung bagong-bagong model ng KTM Duke 390 Adventure na matagal na nating inaabangan. Ayan, kitang-kita nyo kung gaano siya kaganda at kalupet at kastig ang forma niya. So yan po yung KTM Duke 390 Adventure. Naka full LED light na po yung kanyang headlight. Hinango po yung kanyang design sa mga big brother niya na adventure rally bikes. So yan po yung kanyang itsura. Personally, nung makita ko to, namangha ako dahil ang ganda, ang laki niya at talagang swak na swak sa kanya yung sinasabi nilang adventure bike na sinasabi. Ito yung enduro type off-road kumbaga. So guys, ito po ay merong traction control system, yung tinatawag nilang MTC or motor traction control, na talagang anti-slip, no? Para medyo kung mag-trail tayo or mga mabatong lugar, hindi ka kagad babagsak. Again, yung kanyang rear lights o yung kanyang tail lights ay full LED na rin. Yung rear brake niya, naka-disc brake, naka-ABS yan. Suspension niya, yung premium brand WP Apex Monoshock. Yung kanyang ground clearance 200mm, seat height 855mm. Ganda guys, medyo saktong-sakto lang sa ating mga height na 5'7", 5'6" na mga Pinoy. Again, yung kanyang ABS is made of Bosch 9.1MP. Front suspension, again, yung magandang brand ng suspension, WP Apex 43. And let's see the engine guys. Meron siyang 373cc 1-cylinder 4-stroke engine. Naka-slipper clutch na siya, na mechanical operated. Again, yung kanyang system is fuel injected na rin, na meron siyang fuel tank capacity na 14.5 liters. Madami na po yung laman ng kanyang langis or crudo. May fuel consumption siya ng 3.3 liters per 100 kilometers. So maganda na po yung kanyang mileage para sa gasolina, no? Ang KTM Duke 390 Adventure ay may presyong suggested retail price na 309,000 pesos. So yan po ay available today dito po sa branch ng KTM Dagupan sa Pangasinan. At kung gusto nyo po ng mga ganitong klase ng motorsiklo na adventure ready, very compact at talagang enduro type off-road, meron siyang high performance na motor, ito na po yung para sa inyo, ang KTM Duke 390 Adventure na inspired by rally bikes ng KTM. So guys, ang ganda-ganda po niyang tignan, talagang ang lupit, ang astig, ang macho, lahat na masasabi ko na sa bike na to. Panalong-panalo na to pag nabili niyo po. Talagang kagaya sa atin dito sa Pangasinan, mostly mga area natin is talagang flooded area o medyo mababa na po, lalo na kung malakas ang ulan. Ito pong motor na to, swak na swak po sa atin dito sa Pangasinan. Bakit kayo nyo? Siyempre, pagka binaha ka, mataas yung ground clearance niya and off-road yung style niya. Kaya niya pong pumasok or tumakbo sa isang bahan lugar. Lalo dito sa Dagupan na medyo binabaha po tayo. Na-experience po natin 2018 na talagang halos napakataas po ng baha dito sa Dagupan. And you cannot ride with your motorcycle, especially yung mga maliliit na displacement. Talagang aabutin yung makina mo. Ilang beses din akong nakapag-try na may dala akong motor, inaabot yung makina ko. Ayun, ang nangyari, baba yung makina niya. Siyempre, tanggal lahat, gasolina, lahat. So malaking abala sa'yo at saka magastos din. But if you have this kind of motorcycle, itong KTM Duke 390 Adventure, nasa taas din ang kanyang clearance at maganda yung kanyang pagkakagawa dahil off-road nga siya, enduro type, talagang kahit anong bahayan kayang lusungin ito. So yun yung advantage nitong motor na to. Again, city streets pwede rin siya kasi yung kanyang gulong, nakita naman ninyo, hindi siya yung talagang pang off-road or dirt bike na gulong. Maganda rin siya sa mga city streets. So
Itong motor na to minamarket hindi lang para pang mga trail or off-road. Pwede rin po siya sa mga ating city street, lalo na sa Dagupan. Again, urban riding, kasi nga hindi naman ganun ka-pave yung ating mga roads, so medyo lubak-lubak din yan. So ito, maganda tong gamitin din. Again guys, kung bago lang kayo sa ating video, please don't forget to subscribe, paki-like na rin and share the video para po mas marami pa po tayong magawang video in the future. Again guys, ang KTM po may sarili po silang connected na app. Meron silang KTM My Ride na tinatawag. What is KTM My Ride? Ito po yung system nila na yung smartphone nyo, you can connect to the bike at makapag-allow ka na tumawag or receive phone calls or listen to the music na gusto mo habang nag-ride ka. And what else? Meron din po silang mga rider aids na ginawa, yung mga electronic rider aids ng KTM na didevelop nila para dito sa bike na to, yung pong off-road ride mode, and then spin adjuster. So yan po yung mga rider aids na pwede nyo pong gamitin while riding this bike. So maganda po itong bike na to. All in all, marami po siyang mga special features at marami po siyang magagandang specs. Very quality rin ang pagkakagawa niya by KTM. And to give you an update, ito po ay Philippine made. KTM Duke 390 was assembled and made in Laguna plant ng KTM Philippines. So dito lang po siya ginawa sa Pilipinas, kaya po maganda rin po yung pagkakagawa niya, yung quality niya. Of course, we are Filipinos, talagang magagaling tayo sa mga ganyan. Very technical tayo, no? So yan po yung resulta ng ating kagalingan ng mga Pilipino. Itong KTM Duke 390 Adventure is made in the Philippines. Assembled and made in the Philippines, sa Laguna po yan. Sa ganyan pong kagandang bike, talagang masasabi natin na pwede rin po siyang i-export, no? So yun, advantage po sa ating mga Pilipino. Again guys, itong motor na to, may presyo siya na 309,000 suggested retail price. You can check out KTM Dagupan with Mr. Glenn Soldao. Siya po yung sales and marketing manager dyan. And you can ask kung kano po yung mga other prices or na pwede nyong bayaran pagka kumuha po kayo ng ganitong klaseng unit. And what else? Yung po nito, siguro may mga test ride din silang binibigay. Kung gusto nyo pong subukan, kung gaano po siya kaganda, kung gaano kalakas yung kanyang performance, especially ng kanyang makina. Yan guys, so it was tested abroad. Yan, may mga media testing ride dance silang ginawa sa Adventure 390 nito, and most of it ay nagkaroon ng magandang feedback sa performance ng adventure rally bike na to, na KTM Duke 390. So as of this time guys, very limited po yung kanyang stocks ng KTM Duke 390. Of course, dahil na rin sa pandemic, very hard na mag-produce po, maggawa ng mga ganitong klaseng unit. Meron din po siyang big brother na KTM Duke Adventure, pero ang kanyang makina ay 790. So yun po, mas malaki po yung makina niya, at of course mas marami siyang rider aids or mas maganda yung features niya. Of course yung kanyang presyo ay mas mahal din, and it was announced na gagawin din po ito at i-assemble dito sa Pilipinas, yung kanyang big brother Duke 790 Adventure. So yan po, maganda yung guys, no? Meron tayong choices kung gusto nating magpataas ng displacement. Kung gusto nyo na mas malakas yung makina ninyo, meron po silang another model na mas mataas po yung displacement nya. And sa KTM po, marami rin po silang mga parts na binebenta para dito sa KTM Duke 390 na to. Kung gusto nyo po yung mga saddle bags or special parts na swak po sa kanyang features or sa kanyang klase ng motor, talagang you can check out yung kanilang mga special parts para sa motor na to, yung Duke 390 Adventure. Again guys, thank you very much for watching this video. Paki-like and share na lang po sa inyong mga kaibigan at kasama. And don't forget to subscribe at pakidamay na rin po ang notification bell para po sa mas marami pang video uploads na katulad po ng ganito na alam ko na magugustuhan ninyo in the future. So guys, thank you very much, and thank you for the KTM Dagupan Philippines for giving me the opportunity
na ma-vlog itong bagong KTM Duke 390 Adventure na inspired by rally ng KTM. Thank you and ciao!